Relax na tayo. Hey, what? Galing mo? Pinapagod na si Patrick. Outside po. Ay, chef! Ha? 7 love yata. Pinapagod talaga si Patrick. Lamang kayo, lamang kayo. Eleven. 11-8. 11-8. 11-8. Ah, magsama Hindi pa. kayo. Mag-check pa lang kami. Ah, nakuha mo yung ano. 11-8 pa. Yan lamang. 4-8. 12-8. Pero kung hindi, okay yun. Hindi. Malaki lamang kailangan mo. Sad-sad yun. Nakatakot ko siya. Yung kasama nandiyo lang naman nandiyo. Diba?
Nakita ko sa harap. Si Maugas, ulo-ulo. Ginago na niya si Patrick. Siyempre, pag there's the match. We have a match. Court 2, gravy court 2. Ano yun? Ha? 3-7. Pagod na si Patrick. Nabodega nila. Iwalay nga lang kayo ha. Kasi baka man, magpapagod nyo. Oo nga eh, kaya nga napagod eh. Sa amin pa lang, hanapit ng laban. Sa bayan kami ng palo kanina. Tatlo lang nila mga guys. Kaya napagod si Patrick. Abot ko kayo kung dalawa. Bora dito kanina eh. Nakita mo.
Pinuro nila si Patrick. Kasi na medyo umaabang na sa tumutulog si Sarjan. Si Sarjan na may tinama. Oo. Ayun na. Last. Kasapak malaki kayo. Hindi pwedeng paluan si Mauber. Dinedeflect yung palo.